Hello mga ka-foodie! Kumusta kayong lahat? Andito na naman ang iyong kusinera. Ang gagawin natin ngayon ay challenge na naman ito. So if napanood nyo yung mga nakaraan kong challenge, nakakablangko pala sa isip pag lagyan mo ng timer yung mga ginagawa mo. So meron akong ginagawa na salmon pasta and papaya sauce. If gusto nyong panoorin, puntahan nyo lang ang channel ko. So, hindi ko alam ang mga ingredients nga. Kaya sinasabi kong challenge. Kasi si asawa ko ang bumibili ng mga ingredients na hindi ko alam. So, ngayon, ang gagawin naman natin, hindi ko din alam. So, tinanong ko kanina si asawa ko before umalis sa trabaho. Tinanong ko kung ano ang gusto niyang dinner. Sabi naman niya, anything. So, ang lulutuin natin ngayon ay anything. So, sabi ko sa kanya, okay, sige, kumuha ka ng 4 na ingredients na magmumula lang sa pantry natin. At huwag mong ipaalam sa akin kahit ano, kung ano yung maisip mo na ingredients, ilagay mo sa bag at huwag mong ipakita sa akin. At ako naman, kukuha ako ng 4 na ingredients na magmumula sa fridge na hindi ko din ipapakita sa'yo. So, ready na ba kayo guys? Kung ready na, umpisahan na natin. So, uunahin natin ngayon kung ano yung mga ingredients ko. Meron akong 4 na ingredients at meron din siyang 4 na ingredients. At ito ang ingredients ko na nakuha ko sa fridge. So, meron tayo ditong chicken thigh, kamatis, bawang, at saka dill. So, ngayon, tingnan natin ang kanyang ingredients. So, sabi ko, huwag mong ipakita sa akin, kaya ilagay mo sa bag. Isa-isa natin tatanggalin sa bag. Tadaan! OMG. Now. Oh my God. Oh my God. Ano ito guys? Yung cacao nibs. Yung cacao nibs na ginagrind ko. Oh my God. Oh my God. Anong kalabasan nito? Ang sabi ko, matigas ang ulo ng asawa ko. Ang sabi ko, sa pantry lang, bakit meron siyang avocado? Oh my God. Oh my God. Anong kalabasan nito nga lulutuin ko ngayon? Now, hindi ko na alam. Kasi meron na ako dito kamatis, crushed tomato. Anong mangyay? 1, 2, 3. Oh my God, isa na lang. Breadcrumbs. Ito yung ingredients niya. Tapos ito yung ingredients ko. Talagang challenge ito. Ano ang magiging kalabasan nito? Let's find out pag matikman niya. Let's do this. So, unahin ko, hugasan ko yung manok natin. Okay, so, dahil ay challenge ito guys, kung ano lang yung ingredients na ito ay ito lang. Ang idadagdag ko uli, ay itong mga condiments ko na nandito sa likuran ko. At saka yung cooking oil. So, nahugas ko na ang aking 2 chicken. Ibabroil ko yung kamatis at saka garlic ko. Garlic, bay leaves, black pepper, chili flakes, salt, smoked paprika, olive oil, so cacao nibs. Ano ito? Yung cacao, liso ng cacao, tapos ginagrind ko siya.
So, i-marinate natin ngayon ang ating manok niyan. Smells good. Okay, so i-set aside muna natin ang ating chicken. Tapos, ang gagawin natin ngayon ay yung sauce. Ito na yung ginigrill ko na tomato at yung garlic ko. I-blend natin ngayon ang ating kamatis. So ito yung sinasabi ko guys na mabilis siyang balatan. Tapos lalabas yung aroma niya. Ilalagay ko ito sa sauce. Yung binobroil ko na tomato at saka garlic, lagyan ko ng konti nitong crushed tomatoes. Budburan ko ng cacao nibs. Yan yung sauce natin. Ito yung biniblend natin na garlic at saka tomatoes. Black pepper. Pepper flakes. Paprika. Then salt. Dagdagan ko ng konting pakuluin. Konting dill. Konting paprika. Breaded avocado. I-air fry natin ito. Ilagay ko na ang aking chicken sa ating preheated air fry oven. Okay, so binibake ko yung chicken ko ng 15 minutes ng 400 degrees. I-rotate natin. I-bake natin ulit. Ilo-lower ko yung temperature ng 380 degrees ng 15 minutes more. So, nagluto din ako kanina guys ng loaf bread. Gamit ko ang aking bread machine. So, para makumplito ang dinner natin, mag-slice ako nito. Then, ito-toast ko pang partner natin sa chicken natin. Nandiyan pa sa ilalim yung paddle ko. Crunchy. Ito yung paddle ko. Yung paddle ng bread machine. Gumawa na din ako ng almond bread. White bread, almond bread, pang-almusal. So busy kaayo ang akong adlaw karon. Kasi day off ko today, guys. Umuusok sa amoy. Tomato sauce in cacao nibs. Smells good. Breaded avocado. Finished product. How's the chicken? Chicken is good. Can you feel the cacao nibs? I have no idea where they are. I put everywhere. I don't taste them. You don't taste them? The chicken become brown that is from the cacao nibs. It brown fast. I am not a foodie. And I'm not a chef. So all I can give you is the common working man's review. The chicken is good. But it's not as flavorful as what you normally would make. For sure. I don't really taste the cacao. I like the avocado. There's not a lot of flavor there either, though. And the sauce, all I can taste is tomato. Which I guess if it was just a tomato sauce, I guess that's okay. We got lots of tomatoes. But it tastes like it could use something else besides all that heavy tomato flavor. Is what I would say.
I could never make anything like this. If I tried to do this, it would be a complete disaster and nobody would want to eat it. So it's good, but the chicken is not as flavorful as what you usually make, and the avocado lacks a little flavor, I think. But I would eat this. I am eating this. It's good. It's a meal. Okay. That's harsh review. That's harsh review, yeah. We're a stranger. Cheers. It's definitely not bad. I mean, if I ordered any of this in a restaurant, I would not be really disappointed.